lang tayo. Para nasa eksaktong lugar, ha? Oo. Yan, kaya ako nababanggit yung monthly dues yan. Kasi, may batas tayo dito. Hindi ko mo nagpapalit kayo ng 30 days monthly, wala kayong makukuha ng kakakit nyo. Meron tayo dito, ito may ginawa ito dati na natin ng ito yung para sa ginawa to. Una-una sa nagpapakuha tayo. Pero, kung wala pa kayo isang taon, hindi pa pwede mo na kayong mautang. Kasi, di ba, makara sa lang isang taon. 360. Tapo pa lang. Umutang ka ng 2,000. Kung nawala ka na, lugi pa. Lugi pa tayo, lahat. Kailangan isang taon muna. Hindi pa dyan, pag nakautang mawawala. Kaya, maaari,